Ang uwak ay maaaring may mga espesyal na kahulugan o simbolismo. Ang mga uwak ay maaaring banggitin o maging bahagi ng mga kwento na nagpapahayag ng mga mensahe o propesya mula sa Diyos o mga propeta. Halimbawa, kwento ni Noe. Sa kwento ni Noe sa Biblia, ang mga uwak ay naglarawan ng pag-asa at bagong simula pagkatapos ng malakihang baha. Noong maglaon, si Noe ay nagpapakawala ng isang uwak upang matukoy kung maaari nang bumabaon ang mga alon pagkatapos ng pag-ulan. Nang siyang uwak ay bumalik na may dalang sanga ng olibo, ito ay naging simbolo ng pag-aalis ng alon at pagbabalik ng kaligtasan. Sa kwento ni Elias, sa mga aklat ng Banal na Biblia, may mga bahagi ng kwento ni Propetang Elias kung saan binubuhay siya ng mga uwak. Sa kwento ni Elias at Elisha, ang mga propetang ito ay may kaugnayan sa mga kwento ng mga uwak. Si Elias ay nagsabi na ang mga uwak ay dadalhin ng mga agwila at si Elisha ay nagbigay ng isang propesya tungkol sa pag-atake ng mga uwak sa mga mang-aani na hindi sumusunod sa kanyang mga utos. Ano kaya ang nais ipahiwatig ng sirain ng uwak ang watawat ng Israel?